Ngayong episode nito, gagawa na naman tayo ng masarap at bukod sa malambot na ang ating tinapay, lalagyan natin ito ng chocolate flavor. Tatawagin natin itong triple chocolate bun. Madali lang itong gawin. Meron tayong tatlong proseso sa paggawa nito. Gagawa tayo ng chocolate bun, choco filling, at yung chocolate dust. Umpisahan na po natin. Gamit ang ating stand mixer, lalagay natin 280 grams of bread flour, 120 grams of all-purpose flour, 60 grams of sugar, 7 grams of instant dry yeast, 1/2 teaspoon of salt, 265 grams of full cream milk. Kung wala po kayong full cream milk, pwede po kayong gumamit ng evap. 20 grams of cocoa powder. Hahaluin natin ito gamit ang ating mixer sa low speed ng 1 to 2 minutes hanggang sa mag-combine lang ang ating ingredients. After 2 minutes, ilalagay naman natin ngayon $35 grams of unsalted butter. Hinihiwalay po natin yung ating butter para mas malambot ang resulta ng ating tinapay. Ibibit natin ito ulit sa medium speed ng mga 10 to 15 minutes o hanggang sa maging malambot at elastic yung ating dough. Sa wala pong mga stand mixer, pwede nyo po itong masahin sa kamay. At gawin din natin yung ating window pane test. Kapag malambot na ang ating bread o yung ating dough, maglalagay lang tayo ng konting oil or butter sa ating kamay para hindi ito dumikit sa ating kamay. I-check natin yung ating dough. Bibilugin lang natin ito at ililipat natin ito sa lightly greased or pinahirang kong konting mantika na bowl at tatakpan natin ito ng cling wrap or tela. I-rest lang natin ito ng 1 hanggang 2 oras or hanggang sa mag-double lang kanyang size. Habang naantay yung ating dough, gagawin naman natin yung ating choco filling. Maglalagay tayo ng 110 grams of full cream milk sa double boiler, 25 grams of cocoa powder. Haluin natin ito hanggang sa wala ng buo-buo na cocoa powder. $320 grams of powdered sugar or icing sugar. Lalagay natin dun sa ating mixture. Haluin ulit hanggang sa mawala na yung buo-buo. Sunod ilalagay 30 grams of unsalted butter, at 50 grams of cornstarch. Nilalagay natin ito para lumapot ang ating choco filling. So, once na maglapot na ang ating choco filling, pwede na natin itong iset aside. Haluin lang natin ito hanggang sa makuha natin yung consistency. Pero kung kulang pa rin, pwede pa kayong magdagdag na pa unti-unting cornstarch. Ngayon naman, after 1 hour and 30 minutes, dumoble na ang sukat ng ating dough. Hindi na tayo mabot ng 2 oras. Ipapunch ko yung dough para ma-release yung konting gas. At magdadust ako ng konting flour sa ating working surface. Aalisin ko sa bowl yung ating dough at magkakat tayo dito ng 45 grams each na dough at bibilugin lang natin ito. Mas mainam po na timbangin natin yung ating dough para magpantay-pantay yung ating dough.
Yan, once nahiwa na natin ito, bibilugin lang natin siya. So, once nakat na natin lahat, ilalagay lang natin ito sa 8x8 na aluminum pan at tatakpan natin ito ng cling wrap paalsahin ng 1 oras. After 1 hour, i-bake natin ito sa preheated oven, 18 to 20 minutes sa 350 degrees Fahrenheit. At ito na itsura ng ating choco bread. Perfect! Ngayon, papalamigin lang natin ito bago natin lalagyan ng filling. So, gagawin naman natin yung choco dust. Maglalagay tayo ng 50 grams of milk powder sa isang bowl, 100 grams of powdered sugar or icing sugar, 15 grams of granulated sugar, at 60 grams of cocoa powder. Madali lang to, haluin lang natin siya hanggang sa mag-combine ang ating ingredients. Isa-set aside lang natin ito. Ngayon naman, gamit ng ating chopsticks, bubutasan natin yung ating choco bread or choco bun sa ibabaw. Ito ay para malagyan natin ng filling ang loob ng ating choco bread. Mas maganda po na malamig na yung ating choco bread bago natin gawin to para hindi siya madurog. Once na nabutas na natin ito lahat, yung ginawa nating choco filling kanina, medyo lumamig na, ililipat lang natin ito sa piping bag. Kung meron po kayong lagayan ng ketchup, pwede nyo pong gamitin yon para mas madali pong mailipat or mas madali pong maglagay ng filling sa ating bun. Ayan, once na na-fill na natin lahat ng choco filling, ibabrush natin yung ating choco filling sa ibabaw. Isisift na natin yung ating choco dust sa ibabaw. Ito na ang itsura ng ating triple chocolate bun. Napakalambot po nito at napakasarap. Sakto lang po yung tamis. Pwede nyo pong i-adjust yung sugar kung gusto nyo po hindi gaano matamis. At ayan, napakalambot po ng tinapay. Sana po ay nagustuhan nyo ang ating episode ngayon na triple chocolate bun. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo sa Mrs. Apron para sa ating mga bagong recipes. Maraming salamat po!